Tayo po'y manalangin ngayong gabi. Panginoon, maraming salamat po sa presensyang pinaparanas niyo po sa amin tuwing po kami magpupuri sa inyo, Panginoon. Salamat din po sa kalakasan ng bawat isa na patuloy niyong pinagkakaloob po, Panginoon. Salamat sa paggabay at pagsama sa bawat pamilya na inyong anak, Lord God. Maraming salamat po, Panginoon. At ngayon, Lord, doon po sa taong gagamitin nyo ngayon na si Brother Van, Lord God, bigyan nyo po siya ng knowledge at kalakasan, Panginoon, para patuloy po siya nga maglingkod sa inyo, Lord God. Salamat po sa bawat bagay na pinagkakalob nyo po sa amin, Panginoon. At walang hanggang pasasalamat, Panginoon. Maraming salamat po sa bawat araw na dumaraan sa buhay namin. Dahil kasama po namin kayo, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sige po, sa gabi pong ito, sama-sama tayong muli mabigay ng papuri, pag-awit, pagsamba sa ating Diyos. Amen. Amen.
so much more than I have before. These words are from my heart. These words are made up. I will live for you. I am devoted to you. King of majesty. Come on, we will sing. I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Say, Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. You know that I love you. You know that I want to know you so much more than I have before. These words are from my heart. These words are made up. I will live for you. I am devoted to you. King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Say, Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. And forever and ever I give my praises to you. And forever and ever I give my praises to you. We give you praise. We give you glory, Lord. You are the King of majesty. You are the King of majesty. Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you. Amen. Patuloy tayong umawit sa gabi pong ito sa ating Panginoon. As we will sing still, Lord, even when the oceans rise, kahit may mga lindol sa aming mga buhay, punong-puno ng problema, mahirap ang buhay, Panginoon, but still, kami po ay mananatili sa we will rise up like an eagle. Thank you, Jesus.
oceans rise and thunders roll, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Fire rest my soul in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be know you. When the oceans rise, and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you. Oh, once again, when the oceans rise, and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Oh, come on, let's worship the name of the Lord. We will soar with you. We will rise like the wind. Oh, Father, we will be still, know you are God. Oh, yes, the oceans rise and thunders roar, I will soar with you, Lord. I will soar with you above. Yes, Lord, above the storm, above the storm. You are king over the flood. I will be still, know you are God. For the last time we will sing. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. How great is our God.
maraming salamat, O Diyos, sa iyong presensya. Lord, tunay nga, Panginoon, you are a great God. Wala kang katulad, O Diyos. O Diyos, sa gabi pong ito, Lord, aking panalangin, aming panalangin, na ang bawat salita mo, O Diyos, na maririnig namin, Panginoon, sa gabi pong ito, ay ito po, Diyos, ay tumanim sa aming mga puso. At bukas po, Panginoon, ang aming mga puso ngayong gabi. Maging sa mga kapatid namin na nasa tahanan ngayon, Lord, binubuksan namin aming mga puso. Alam namin, O Diyos, na muli mo kaming kakausapin sa gabi pong ito. And let your Holy Spirit ang magpaintindi sa amin. Let your Holy Spirit ang mag-guide sa amin. Paano namin ito magagamit sa aming buhay? Paano namin maya-apply ito, Panginoon? Oh, thank you, Jesus. Lord, once again, receive the highest praise. Receive the highest worship. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. So, good evening po sa bawat isa. Tayo po ba ay pinagpala sa gabi pong ito? Amen. So, sige po. So, sa gabi pong ito, muli tayong makikinig ng salita ng ating Panginoon. Kaya po, ihanda natin ating mga puso katulad ng ating panalangin kanina. Buksan natin yung puso na yan. Huwag po natin gawing matigas na bato para yung salita ng Diyos ay talagang matanim sa ating mga puso ngayong gabi pong ito. Ating mga tenga, yan. Let's focus our eyes to the Lord. So kung ano man po yung mga ginagawa natin ngayong gabi, dyan sa ating mga tahanan, so kung kaya natin na medyo ipagpaliban muna natin na tayo mag-focus sa salita ng Diyos. So, tingin po muna kayo sa akin. So, ako po muna ang pinaka-pogi ngayon. Joke lang. So, tingin lang po muna kayo dito at sumubaybay para mas maintindihan natin ano ba yung pinapasabi ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Amen? Amen. So, sige po, tayo po ay magsimula. So, sa ating pong buwan na ito, ang ibinaba po sa atin ng Panginoon sa pamamagitan po ng ating minamahal na bishop, ano po yon? Empowered by the Holy Spirit. Ayan. So, ang pag-aaralan po natin ngayon is syempre about the Holy Spirit. So, ang gagawin po natin ngayon, mas kikilalanin pa po natin. Ano ba talaga? Sino ba talaga ang Holy Spirit? Ayan. Minsan kasi, lagi nating sinasabi, di ba? Holy Spirit, kilala naman natin ang Holy Spirit. Pero talaga bang kilala natin siya? Ano ba yung characteristic niya? Ayan. Kasi madaling sabihin na kilala natin eh. Pero yung ugali pala, hindi natin kilala. So halimbawa, meron tayong isang tao na nakikita dyan sa labas. Ay, kilala ko yan. Lagi ko nakikita yan dyan eh. Palakad-lakad, kilala ko sa mukha yan. Pero pag tinanong, alam mo ba yung ugali ng tao na yon? Ay, hindi. Nakikita ko lang dyan eh. Pero kilala ko. Alam ko pangalan yan eh. Si ganito yan eh. Pero hindi po pala natin alam ano yung, kumbaga, inner being niya. Ano ba talaga siya bilang tao na yon. So ngayon po, aalamin natin ano ba ang karakteristik ng Holy Spirit.
Kasi nga, baka yun nga, lagi po nating sinasabi, Holy Spirit, punuin mo kami, pero hindi natin pala kilala sino ba talaga ang Holy Spirit. So, ayun po ang ating pag-aaralan ngayon. So, yun. Ask yourselves, do I really knew the Holy Spirit? Ayan. So, kayo lang po ang makakasagot niyan sa ating mga buhay, ngayon. Tanungin niyo ang sarili niyo, natin, maging ako, kilala ko ba talaga ang Holy Spirit sa buhay ko? Ano bang ginagawa ng Holy Spirit sa aking pong buhay? Yan. So, meron po akong ipapakilala sa inyo ngayon. Ayan nga, ang ating Holy Spirit. So, sino ba talaga ang Holy Spirit? So, how does Jesus introduce the Holy Spirit? So, ito po muna, babasahin po natin ito. Paano ba ipinakilala ng ating Panginoong Yesus ang Holy Spirit? Base sa Biblia. So, pinakilala po ito ng ating Panginoong Yesus, ang Holy Spirit. So, ano ba yung, kumbaga, paano ba niya dinescribe ang Holy Spirit? So, makikita po natin, basahin po natin sa John 16, verse 13. Kung meron po tayong mga Bible dyan, so samahan niyo po akong magbuklat ng ating pong mga Bible para sigurado po tayo na yung mga binabasa ko po dito ay hindi lang po galing Wattpad, hindi lang po galing kung saan-saan. So para po sabay-sabay nating malaman na ito po ay nakasulat sa Biblia. So John 16:13. So na yun. John 16 verse 13. Ayan, sabi po dito, when the Spirit of truth comes, He will guide you into all truth. So tingnan po natin ang sabi po dito ng ating Panginoong Yesus, when the Spirit of truth. So ibig sabihin po pala, ang Holy Spirit po ay katotohanan. Ano pa? Anong sabi dito? He will guide you into all truth. Ano pa? Ibig sabihin pala, ang Holy Spirit ay ang mag-guide sa atin. Ano pa yung sabi dito? He will not speak on His own, but will tell you what He has heard. So sabi po doon, hindi daw po basta-basta magsasabi ang banal na Espiritu. Meron po siyang kailangan munang marinig. Kanino? Sa ating pong Diyos Ama. So yung mga naririnig po natin sa Holy Spirit, yun po ay nanggagaling sa ating Diyos. So ibig sabihin po pala, isa rin po siyang messenger. Di ba? So kung ano po yung sinabi sa Kanya ng Ama, ng ating Panginoong Yesus, yun po yung i-deliver niya sa bawat isa sa atin. So tuloy po natin. He will tell you about the future. Ayan. So kung sino po ang nangangamba sa kanila pong mga future dyan sa buhay nila, dyan po sa ating mga tahanan ngayon, kayo po ba ay nag-iisip na ano bang mangyayari sa future ko? Ano bang mangyayari sa buhay ko ngayon, Lord? So kung sino po ang kailangan nating tanungin? Ang Holy Spirit. Kasi sabi dito, He will tell you about the future. So, yun po yung pagkakadescribe sa Kanya ng ating Panginoong Yesus. So, the Scriptures reveal 3 basic truths. So, 3 lang po ito. Napakabilis lang. The Scriptures reveal 3 basic truths about the Holy Spirit. When we learn them, we will be able to introduce Him to others. Kasi nga naman po, mahirap pong magpakilala ng isang tao kung yung tao na yun ay hindi mo naman din pala kilala. Di ba po? Sino ba ang gumagawa nun? Ay, ito nga pala si ano. Ano nga ulit pangalan mo? O, di ba? Ano sasabihin nung pinapakilala mo? Hindi mo rin pala kilala. Di ba? How can we introduce the Holy Spirit to other person sa ibang mga tao na hindi kilala ang Holy Spirit kung mismong po pala tayo ay naguguluhan. Sino ba ang Holy Spirit? Kaya po, alamin natin, kikilalanin natin ang Holy Spirit. Amen. So number 1,
Ano ba ang unang characteristic po ng Holy Spirit? So, number 1, He is all-powerful. Ayan. So, tingnan natin sa Genesis 1, verse 2. Genesis 1, verse 2. Sabi po dito, "The earth was formless and empty, and darkness covered the deep waters." So, ang ating mundo daw po, ito po yung panahon na nilikha ng ating Panginoon ng mundo. So sabi dyan, ang ating mundo daw ay formless. Kumbaga, walang hugis, walang form, at walang laman. And darkness covered the deep waters. So madilim. Ayan po ang ating mundo. Ganyan po nagsimula, di ba? Next, "And the Spirit of God was hovering over the surface of the waters." So makikita po natin, sa simula pa lang, nandyan na po ang Holy Spirit. He is hovering. Umiikot. Di ba? Saan daw? Surface of the water. Sa ibabaw ng tubig. So nandyan na po ang Holy Spirit, simula pa lang. Di ba? And then mababasa rin po natin sa Romans 8:11. Sabi po dito, Romans 8:11, ayan, "The Spirit of God who raised Jesus from the dead lives in you." So ang Holy Spirit po pala, the Spirit of God, siya po ang nagbigay buhay sa ating Panginoong Yesus. Siya po yung, kumbaga, siya yung nag-raise sa katawan ng ating Panginoong Yesus to live, to rise again. At ano pong sabi doon? Ito po napakaganda, sabi po dito, "The Spirit of God who raised Jesus from the dead lives in you." Ano daw po? Lives in? Kanino daw? Me, you. Sa bawat isa po sa atin. So makikita po natin, di ba? Sobrang magandang pribilehiyo, sobrang grabing privilege na ibinigay sa atin na yung Spirit of God na bumuhay sa ating Panginoong Yesus, na kayang bumuhay ng patay, ayun pala ay nasa atin. Amen? So minsan, binabaliwala po natin ang ating sarili. Minsan, nadadown tayo. Minsan, nasasabi natin sa buhay natin, sa sarili natin, parang wala na akong mararating ah. Ganito na lang ba ang buhay ko, Lord? Bakit naman ganito? Paulit-ulit na lang, Lord eh. Diba? So, pero, anong sabi dito? Yung powerful, yung power, yung all-powerful na Holy Spirit, yun pala ay nasa atin. Nandyan po sa bawat isa sa atin. Sa ating pong mga tahanan, nandyan po yan sa inyong mga puso, sa inyo pong mga buhay. Amen? So, kaya po, wag nating isipin na ang buhay natin ay sayang lang. Na ang buhay natin ay wala lang. Na minsan, naiisip natin na, ayoko na. Mag-ano na lang ako. Diba? Maraming tao, ganun ang nasa isip. Kasi hindi nila alam. Hindi po nila alam, hindi po nila kilala na ang Holy Spirit pala na bumubuhay ng patay na ganun ka-powerful ay nasa kanila pong mga buhay. Nasa atin pong mga buhay. Pero kung alam po nila yon, kung alam po ng mga tao yon, so hindi po nila maiisip yun kasi alam nila sa buhay nila nandiyan ang Espiritu ng Diyos. Kaya po, we need to introduce the Holy Spirit to those people. Sa mga tao po na hindi pa nakakilala sa ating Panginoon. Kaya nga po yung last month na ating pong pinag-aralan, di ba? We are called to preach and not to quit. So kaya po tayo tinawag na ipahayag ang salita ng Panginoon para po malaman ng mga tao na ang banal na Espiritu na makapangyarihan ay nandiyan po sa ating mga buhay ngayon pong mga oras na ito. Amen? So next, the Holy Spirit can give you life. Ay, hindi pa natin natapos ng verse eh. Tapusin po natin muna yung verse.
Sabi po dito, the Spirit of God who raised Jesus from the dead lives in you. And just as God raised Christ Jesus from the dead, He will give you life to your mortal bodies by this same Spirit living within you. So, yun nga, the Holy Spirit can give you life. Paanong life? Buhay naman ako ngayon. Humihinga naman po ako ngayon. Ibig sabihin po niyan, di ba po sabi, if we are filled with sin, if tayo po ay nabubuhay sa kasalanan, we are dead spiritually. Tama po? Pag tayo po ay, kumbaga, ang buhay natin ay umiikot na lang sa sin, tayo po ay patay spiritually. But, the good news is, the Holy Spirit can give us life. Kaya nga po, it's a must talaga na if we share the Word of God, if we preach the Word of God sa mga tao na hindi pa po nakakakilala sa ating Panginoon, it's a must na we should introduce the Holy Spirit to those people. Bakit? Ang Holy Spirit po ang magbabago ng buhay. Amen? Amen. So the Holy Spirit can give you life. Kung ang mga tao po sa labas ay nakikita natin, grabe, punong-puno na ng di mo na alam ano na nangyayari sa mundo. Di ba? But, yun nga, ang kailangan po ng mundong ito, malaman nila na ang Holy Spirit ay nandyan. That the Holy Spirit can give us the life na hinahanap po natin. Next, He will direct you in the way you should go. Excuse me po. So katulad po nung pagka-introduce ng ating Panginoong Yesus sa Holy Spirit, di ba? Sabi doon, He will guide you. So sa atin po, He will direct you in the way you should go. So kung nagugulumihanan na po tayo, saan ba tayo pupunta? Ano bang gagawin natin sa buhay? Ano bang kailangan kong gawin, Lord? Ako ba ay ganito na lang? Di ko na alam. Ano ba gagawin ko bukas? Sa makalawa? Sa isang buwan? Sa isang taon? Di ba? Hindi na natin alam. Ano pong kailangan natin gawin? Ask the Holy Spirit. Seek the Holy Spirit. Kasi po, siya po yung mag-guide sa atin. Kumbaga, siya yung ano natin tour guide. Di ba? Pag may tour guide ka, di ka maliligaw. Pag pumunta ka sa isang lugar na hindi mo alam, kailangan po ng tour guide. Kailangan mo ng ways. Kailangan daw ng ways. So parang ganun. Kung hindi mo alam yung pupuntahan mo, kailangan mo ng ways. Kailangan mo ng magtutur sa'yo. Kailangan mo ng magga-guide sa'yo. So sa buhay natin, minsan po naliligaw na tayo, di ba? Minsan, ay salamat. Salamat, Pastor, ha? Thank you, Pastor. Wait lang po, ha? Amen. So pag tayo po ay naliligaw sa buhay, kailangan natin ng ways sa buhay. Kailangan natin ng tour guide sa buhay natin. Kasi yun nga, ang mundong ito, hindi natin masasabi ano ba ang mangyari bukas. Ano ba ang destinasyon natin. Hindi natin alam yan Wala pong nakakaalam yan. Kahit kung sino pang manghuhula dyan. Hindi po talaga yan, kumbaga accurate 100%. Hindi po. Ang isa lang pong maaasahan natin dyan na magga-guide sa atin sa buhay na ito na tayo po ay nabubuhay ay ang Holy Spirit. Ganun po siya ka-powerful. Diba? Alam niya yung future natin. Alam niya kung ano yung kailangan nating gawin sa buhay na ito. The Holy Spirit will change your life. Ayan, ito pa ulit. Isa. He will give us life. He will guide us. And He will change our lives. So, gusto nating magbago pero hindi natin magawa. Ang solusyon? The Holy Spirit. Again. Seek the Holy Spirit. Ask the Holy Spirit. Lord,
Kailangan ko nang baguhin ang buhay ko. Di ko kaya to ng mag-isa. Lord, help me. Let your Holy Spirit, let the Spirit of God ang mag-transform sa akin pong puso, sa ating pong mga buhay. Amen? So basahin po natin sa Romans 8:13. So jump po tayo sa 13, galing po tayong 11, di ba po? Sabi po dito, For if you live by by its dictates, you will die. So ito po yung sinasabi kasi sa 12, yung sinful nature po natin. Yan. Pag tayo daw po ay nabubuhay sa ating pong sinful nature, at yun po ang nagdidikta sa ating pong mga buhay, ano pong sabi doon? We will die. For if you live by its dictates, you will die. But if through the power of the Spirit, you put to death the deeds of your sinful nature, you will live. Ayan. So pinag-combine na po. Sabi doon, di ba? The Holy Spirit will give us life and He will change our lives. So ito na yung dalawa. Sabi dito, but if through the power of the Spirit, you put to death the deeds of your sinful nature. So dahil tunay nga naman po, na tayo po bilang mga tao ay makasalanan. Diba? Wala pong iniisa sa atin ang hindi nagkasala. So we are sinful. Pero, yan pa, lagi pong may good news ang Panginoon sa atin. Sino po may ayaw ng good news? Wala. Lahat po tayo gusto good news. Diba? Kaya po ang Diyos, lagi may good news yan sa atin. Ang good news niya sa atin, pagka sinunod natin, but if through the power of the Spirit, you put to death the deeds of your sinful nature. Sa pamamagitan po yan ng Holy Spirit. So, ganun po ka-powerful ang Holy Spirit. Even the lives of the people, kaya niya pong baguhin. So next, we should live by the power of the Holy Spirit. So dapat po, tayo ay namumuhay, tayo po ay nabubuhay sa kapangyarihan po ng banal na Espiritu. Every day of our lives. Sa paggising po natin, di ba? We should be filled with the Holy Spirit. Bakit? Kasi nga, siya yung mag-guide. Siya pa yung magbabago ng buhay po natin. Kung gusto nating bumait, gusto nating hindi na maging mataray, di ba? We should acknowledge Him every day of our lives para magawa po natin yung gusto nating mangyari sa ating mga buhay by the help of the Holy Spirit. We will be called the children of God if our lives will be led by the Holy Spirit. Dito po yan sa 14. Sabi po dito, for all who are led by the Spirit of God are children of God. So pag tayo daw po ay nabubuhay sa kung ano yung sinasabi, ano yung dinidictates sa atin ng Holy Spirit, so dun po masasabi na, yes, we are truly the children of God. Kasi ginagawa natin kung ano yung sinasabi ng Holy Spirit. Saan ba galing ulit yung sinasabi ng Holy Spirit? Sa ating Diyos pa rin po, di ba? So kaya po, we are the children of God if we obey kung ano yung sinasabi sa atin ng banal na Espiritu. The Holy Spirit will empower us to preach the Word and do the will of God in our lives. So yung kapangyarihan na yan ng Holy Spirit, katulad nga po nung sinabi ko kanina, yan po ay nasa sa atin. Nasa sa atin pong mga buhay. Ang kailangan lang po nating gawin para ma-empower ng Holy Spirit ay to acknowledge na siya po ay nandiyan sa ating mga buhay. Na siya po ay mag-take control sa ating mga buhay and His power will empower us. Amen? So number 2. Yan, lapit na. Masaya na ang lahat. Joke lang. Number 2, He is all-wise. Ayan. He is all-wise. So basahin po natin yan sa 1 Corinthians 2 verse 10. Yan. Ulit po, 1 Corinthians 2 verse 10.
Sabi po dito, but it was to us that God revealed these things by His Spirit. For His Spirit searches out everything and shows us God's deep secrets. Grabe, ulitin ko po yun ha. For His Spirit searches out everything and shows us God's deep secrets. So ating pang Diyos Ama po pala, ay may sekreto din. Diba? Deep secrets ng ating Diyos. Wala pong ibang nakakaalam niyan, kundi po ang Espiritu ng Diyos. So kung ano man yung, kumbaga, kung gusto nating malaman, ano ang plano ng Diyos sa buhay natin? Ano ba yung pinaka-deep secret ng Diyos? Sino po ang kailangan nating tanungin? Ang Holy Spirit. Kasi, yun nga, He knows it. Alam niya po yan. He is all-wise. Tuloy po natin, sabi po dito sa verse 11, no one can know a person's thoughts except that person's own spirit. So, totoo naman po. Meron po bang makakabasa ng iniisip natin? Di ba, may mga napapanood tayo, mga telekinetic, ganyan-ganyan, na nagbabasa daw ng iniisip. Pero yun nga, sa ano talaga, hindi mo kayang malaman ano ba yung iniisip ng katabi mo, ng kasama mo. So, hindi po natin yan malalaman. Kung hindi, ikaw lang mismo. Ano ba yung iniisip mo? Siyempre, alam natin. So, ganun din po. Wala pong makakaalam kung ano ang iniisip ng Diyos, kundi po yung His own Spirit, kundi po yung Holy Spirit. And then, tuloy natin. Nawala. 2:11. Ayan. 2:11. 2:11. Ayan. And no one can know God's thoughts except God's own Spirit. So He knows the deep things of God, or all there is to know about God. So alam daw po ng Holy Spirit yung deep things sa ating Panginoon or all there is to know about God. Kung ano pa yung gusto nating malaman tungkol sa ating Diyos. That's why we should always acknowledge the Holy Spirit and He will give us knowledge and wisdom. Yan. If we seek knowledge and wisdom, makukuha po natin yan sa Holy Spirit. If we abide, if we seek, yun nga, pag lagi natin siyang ina-acknowledge, kasi nga po minsan nakakalimutan na natin ang Holy Spirit. Lagi po nating nasasabi, Father God, Jesus. Pero minsan sa prayer natin, wala na ang Holy Spirit, di ba? Nakakalimutan natin. Pero kung tutuusin, yun, ang Holy Spirit po ang kasama natin ngayon. Ang Holy Spirit po ang nandyan sa buhay natin ngayon. Kaya po wag po nating kaligtaan na lagi natin siyang i-acknowledge sa ating pong mga buhay. That's why, yun nga, we should always acknowledge. The Holy Spirit opens our understanding to the meaning of the Scriptures and show us how they apply to everyday living. So pag minsan po, naranasan na po ba natin na pag meron po tayong pinapakinggan na isang teaching, isang preaching, or pag meron po tayong binabasa sa Biblia na hindi natin maintindihan, so sino po ang kayang makapagpaliwanag po niyan sa atin? Wala pong iba kundi rin po ang Holy Spirit. Diba? Ulitin ko po yun, sinabi dito. The Holy Spirit opens our understanding. So kung di po natin maintindihan, ano ba yung binabasa ko? Ano ba ibig sabihin nito? Ano ba yung sinasabi ni pastor? Ano ba yung sinasabi ni bishop? Di ko maintindihan. Ang gulo-gulo. Diba? Kung ngayon po yung sinasabi ko, hindi nyo po maintindihan, we can ask the Holy Spirit to make us understand kung ano yung sinasabi ng banal na kasulatan, yung mga binabasa po natin dyan, or kung ano yung pinipreach na ating pong mga pastor. So we can ask Him, Holy Spirit, bigyan mo ako ng understanding para magets ko, makuha ko yung portion
na kailangan ko sa buhay ko? And paano ko ba ito ma-apply sa aking buhay? So kahit po minsan sa mga maliliit na bagay, we should ask the Holy Spirit. Nakakatawa nga po si Rev, di ba? Lagi niya pong pinapatotoo na kapag meron pong isang bagay na nawawala, pag meron siyang hindi makita, di ba? Ano po yung ginagawa niya? Holy Spirit, guide me, saan ba ito nakalagay? So kahit maliliit po na bagay na ganon, ina-acknowledge niya po ang banal na Espiritu. So ganon din po sa atin, maging buhay natin yun. Na kahit sa small things, we can remember, we can acknowledge na andyan ang Holy Spirit sa buhay natin na mag-guide, He will teach us, kasi po alam niya nga ang lahat. Amen? So the Holy Spirit is our teacher who is ready to help us understand the Word of God. Yun nga po, katulad nung sinabi ko, teacher din po siya. Kumbaga, tutor mo siya. Diba? Pag nagpa-tutor tayo, one-on-one talaga yan eh. Diba? Sa mga anak natin, pag pinapa-tutor natin, one-on-one. Pag tinanong nung anak mo, yung tutor niya, sasagutin. Diba? Yun po ang gusto natin. Pag may tutor ka, kailangan, pag tinanong mo, syempre, sasagutin ka kung ano yung gusto mong sagot na malaman. Ganon din po ang Holy Spirit sa atin. Kumbaga, one-on-one, tayo po ay tinuturuan. Puso sa puso, tayo po ay sinasabihan, kinakausap. Ganun po siya sa atin. We should not grieve the Holy Spirit. So ano po ba pag sinabing grieve? So sabi po sa grieve ay deep sadness. Grabe, no? Sadness na, deep pa. So wag po nating hayaan na ma-feel po yun ng Holy Spirit. So sa Ephesians 4:30, basahin po natin ito. Ephesians 4 verse 30. Ang sabi po dito ay, and do not bring sorrow to God's Holy Spirit by the way you live. Remember, He has identified you as His own. So tayo daw po ay inangkin ng Holy Spirit. In-identify tayo ng Holy Spirit na sa Kanya. Di ba nga may inawit tayo? I know who I am. I am yours. And you are mine. Ganun din po, ang Holy Spirit, ang alam niya, ang gusto niya talaga, tayo po ay sa Kanya. Pero kapag hindi po natin nasunod, hindi po natin nagawa yung gusto niyang ipagawa sa atin na sinasabi sa atin ng Panginoon through the Holy Spirit, magigrieve po siya. Hindi po siya matutuwa, malulungkot po siya. Kaya po, sa buhay natin, we need to make sure na we obey the Holy Spirit para hindi po siya magkaroon ng sadness, yung grieving, di ba? He grieves when we fail to respond to His teaching and guidance. Katulad din po sa isang magulang, pag ang mga anak po natin hindi nakikinig, hindi sumusunod, sino po ang matutuwa? Di ba po, wala. Sino ba ang magulang na hindi na nga sumunod yung anak, tuwan-tuwa pa? Di ba po, hindi. Wala pong ganun. So, ganin din po sa Holy Spirit. Dahil tayo po ay sa Kanya, kapag hindi po natin nasunod yung sinasabi po ng Holy Spirit, siya po ay nalulungkot. So, number 3. Ito po ay last na. Yan na. Number 3. He is everywhere present. Yan. Everywhere present. So sa Psalms, makikita po natin ito sa Psalms 139 verses 7 to 10. Yan, 139, 7 to 10. Sabi po dito, I can never escape from your spirit. I can never get away from your presence. If I go up to heaven, you are there. If I go down to the grave, you are there. If I ride the wings of the morning, if I dwell by the farthest oceans, even there your hand will guide me and your strength will support me. So sa 7 po, sabi dito, I can never escape from your spirit.
hindi po tayo makakatakas. Bakit? Kasi nga po nasa sa atin eh. Di ba? Pag nandyan dyan sa'yo, kahit saan ka pumunta, nandiyan po yan. Di ba? Yung damit mo, pag pumunta ka sa CR, nandyan yan. Pag pumunta ka sa kuweba, nandyan yan. Kasi nasa sa'yo eh, suot mo eh. Eh ano pa po ang Holy Spirit? Inasa atin po mismo. Kaya po hindi po tayo makakalayo, hindi po tayo makakatakas. Gusto nating lumayo, gusto nating mag-quit, di ba? Sabi nga po, do not quit. Gusto nating tumakbo, hindi po natin magagawa. Magagawa natin, pero but still, nandyan po ang Espiritu ng Diyos sa ating pong mga buhay. Hindi tayo makakatakas. So example po, alam naman natin ng di ba, CCTV. Yan, sa labas, marami ng CCTV dyan eh. Lalo po sa Manila. Ayan. So isipin natin, ganun. Kahit saan tayo magpunta, mayroong nakatingin sa atin. Mayroong pong nagmamasid dyan. So, yun nga, parang CCTV. Kahit anong gawin natin, pag may nagbanggaan doon, oops, kita. Uy, may nagnakaw dito, kita. Diba? So, ganun din po sa atin, sa buhay natin, may CCTV tayo dyan. Ang Espiritu ng Diyos, nakikita po tayo palagi. Kahit mag-isa po tayo, wala po tayong matatago. So, minsan sabihin natin, sige, gawin na natin to. Kasi wala naman si Bishop. Diba? Wala namang makakita sa atin eh. Pero hindi po natin alam, yun nga, na ang Holy Spirit po ay mismo nandyan sa buhay natin. Nakikita every step. Nakikita bawat hinga natin. Bawat pagkurap natin. Bilang na bilang. Wala po tayong matatago. So, He observes us everywhere we go and is sensitive to our every thought and action. Yun nga, kahit yung ating pag-iisip, nandiyan po siya palagi. He is everywhere present. Next, the Holy Spirit is watching us. It means God's children are constantly within the caring, loving circle of God's concern. Grabe, ulitin ko po The Holy Spirit is watching us. It means, ang ibig sabihin daw po nun, kaya tayo ay tinitignan ng Holy Spirit, God's children are constantly within the caring, loving circle of God's concern. So pag magrereklamo tayo, bakit naman ganun? Gusto ko ng privacy. Gusto ko walang mga munang magmamasid sa akin. Pero isipin po natin, bakit ba tayo pinagmamasdan ng ating Diyos? Kasi po, yun nga, gusto niya na lagi tayong, lagi niyang nakikita ano yung ginagawa natin kasi mahal niya po tayo. Kasi nagki-care po siya sa atin. Parang po mga tatay ulit, mga magulang. Pag may bago tayong, mayroon tayong baby, may anak tayo na medyo maliit pa. Hindi po natin, lagi natin yung titignan. Kasi mamaya, biglang mahulog, biglang gumulong-gulong doon. So, ganun po kasi mahal niya yung anak niya. Gusto niya, safe lagi yung anak niya. Gusto niya, walang mangyaring hindi maganda doon po sa anak niya. Ganun din po ang ating Diyos. Kaya nga po, He let the Holy Spirit to watch us. Kasi po, gusto ng Diyos, safe tayo. Gusto ng Diyos maayos yung buhay natin. Gusto ng Diyos lagi kang okay. Ayaw niya na nasasaktan ka. Ayaw niya na nagugulong-gulong ka sa buhay. Ganun po tayo kamahal ng ating Panginoon. Amen? Kaya po, huwag tayong magrereklamo. Gusto ko ng privacy, Lord. Huwag muna. Alis mo na yung Holy Spirit. Hindi po pwede yun. Kasi nga po, mahal ka ng Diyos. Amen? Tandaan po natin yan sa buhay natin. Mahal tayo ng Diyos, kaya po tayo pinagmamasdan ng ating Panginoon. So kahit nakikita niya tayong nagkakamali, nagkakasala, He continues to own us. Katulad nga po dun sa Ephesians 4:30, di ba? Sabi niya, sa akin to eh. Akin tong anak ko na to. Kahit
madapa, ba? Kahit masugatan. Minsan, pag lumaki yan, baka maglayas pa eh. Pero kahit ganun, akin pa rin yan. Babalik yan. Pero, di ko hahayaan yan. Sasamahan ko yan palagi. Ganun po ang Diyos sa atin. Ganun po ang Holy Spirit. If we attempt to run away from Him, yan nga po, kung gusto nating tumakbo, papalayo sa Kanya, He runs alongside us. Sasamahan pa niya tayong tumakbo. Papalayo na nga sa Kanya eh. Pero hindi, sasamahan ka pa daw niya. If we attempt to hide from Him, pag tinry po natin, sinubukan po nating magtago sa Kanya, He is waiting for us in our hiding place. Hihintayin ka pa niya doon sa pagtataguan mo. Kasi ayaw niya nga na mawala ka sa paningin niya. Amen? Grabe, di ba? Daig pa yan ng mga jowa natin. Daig pa yan ng mga asawa natin. Di ba? Ay, niyo pala. Mga asawa niyo po. Ayan. So, daig pa yan. Pwede nga tayo lumabas dyan. Hindi na tayo kita ng asawa natin. Mga jowa nyo dyan. Pero, ganun po magmahal ang Diyos eh. Ayaw niyang mawala ka sa mata niya eh. Di ba? He is everywhere present eh. Yan, di ba? So, lagi po nating alalahanin sa ating pong mga buhay yan. Ano po yung una? Balikan po natin. Ano yung characteristic ng Holy Spirit? Number 1, He is all-powerful. Yan, dahil He can change lives. He can give you life. Diba? Number 2 is He is all-wise. Alam niya yung deepest secrets of the Lord and He can interpret it sa atin. Yung mga bagay na hindi nating maintindihan. Kasi nga po, siya ay maalam lahat. Alam po ng Holy Spirit. And then number 3, last is, He is everywhere present. So, lagi po nating tatandaan na, yun nga, lagi po tayong may kasama. Lagi pong may nakatingin sa atin. Lagi pong may nagmamahal sa atin. Amen? So, conclusion. Yay! Yan na, conclusion na. Often, we cannot sense God's presence in our lives because of the darkness of sin. So, minsan hindi natin ma-sense eh. Hindi natin ma-feel eh. Lord, talaga bang mahal mo ko? Talaga bang nakatingin ka? But parang hindi. Parang hindi ko ma-feel. Bakit po? Kasi nga minsan, yung buhay natin ay nadidiliman na. Punong-puno ng kasalanan. Pero kahit ganyan, dapat alam natin sa buhay natin na hindi tayo iniiwan ng Diyos. Lagi po siyang nakatingin sa atin. So, the shadow of worry, ayan. Yung pag-worry natin, kaya po hindi na natin ma-feel kasi lagi tayo nag-worry. And anxiety, yan, yung mga advanced thinking natin, may anxiety tayo. Minsan, yun nga, natatalo yung ating pong awareness, yung acknowledgement natin sa Holy Spirit. Dahil ito po yung minsan napupuno ang buhay natin eh. The awful problems of disease and suffering, yan, mga sakit na yan, mga COVID, and then yung suffering natin sa buhay. Kaya minsan, hindi na natin naaalala na andyan ang Diyos, andyan ang Holy Spirit. So we need to remember that God came into the world in the presence of the Holy Spirit to provide a constant source, of courage and strength. So, iniwan po sa atin ng ating Panginoong Yesus ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit po ang kasama natin, kasama natin ngayon. Siya po ang magbibigay sa atin ng strength. Siya po ang magbibigay sa atin ng wisdom. Siya po ang magbibigay sa atin ng mga deep things na kailangan nating malaman. Kaya po, kailangan nating alalahanin yan that the Holy Spirit is all-powerful, He is all-wise and everywhere present. So what is there to fear? So bakit ba tayo matatakot pa sa buhay na ito? Kung alam natin pala na yung makapangyarihan na Holy Spirit ay nasa ating buhay. Diba? Na He can give us everything, na i-provide yung ating pangangailangan. Ano pa ba yung kailangan nating katakutan sa buhay na ito? Na andyan pala na
alam ng Holy Spirit ang lahat? Yun nga. Kasi nga, natatakot tayo, hindi natin alam gagawin eh. Pero, yun nga, tandaan natin na ang Holy Spirit, alam niya po yan. And then, yung last, nandyan po siya sa atin palagi. So, we should not fear in this life. Amen? Kaya po sa gabi po ito, tayo po ay manalangin. Oh yes, Lord. Panginoon, maraming salamat muli sa iyong mga salita, O Diyos, na amin pong narinig sa gabi pong ito. Lord God, thank you, Lord, for giving us the Holy Spirit. Lord, maraming salamat for the privilege na ang iyong Holy Spirit, ang iyong Spirit, O Diyos, ay lagi pong nakatingin sa amin. At ito po, O Diyos, ang nag-i-empower sa amin to change our lives, to change the lives of the people. At nagbibigay sa amin, O Diyos, ng courage, ng boldness to preach your word, to share your word sa mga tao. Lord God, I pray na ang bawat isa po sa amin, kung meron man kami hindi maintindihan, meron man kaming nais na malaman sa buhay na ito, may mga tanong kami, O Diyos, na hindi namin alam ang kasagutan. Lord, we pray and we ask and we seek the Holy Spirit to reveal to us, to explain to us, to make us understand ang mga bagay na ito, Panginoon. Lord, let your Holy Spirit give us the understanding. Give us the wisdom that we need each and every day. Para, Lord, kung ano man, O Diyos, ang pinapasabi mo, maging sensitive kami na malaman, marinig ang boses ng iyong Espiritu. Lord God, I pray na sa pang-araw-araw naming mga buhay, O Diyos, na lagi po naming maalala na i-acknowledge ang banal na Espiritu. Na hindi po namin makalimutan na nandiyan po pala siya sa aming mga buhay. The Spirit that give life. Kaya po, Diyos, hindi kami matatakot sa buhay na ito. Yes, minsan dumarating ang worry, anxiety. Minsan, Panginoon, natatabunan kami ng mga problema na yan. But Lord, we pray, let your light shine in our lives. Ano man ang darkness na yan sa aming mga buhay, let your Spirit give us the light that we need, Lord. Dahil alam namin that He is everywhere. Saan man kami magpunta, saan man namin itapak ang aming mga paa, O Diyos, You are with us. You are watching us. You know every movement ng aming mga buhay na ito, Panginoon. Lord, we thank You. Maraming salamat muli, O Diyos, sa panibagong salita Mo na natutunan namin sa gabi pong ito, Lord God. At ang ipapanalangin namin, O Diyos, na ang banal na Espiritu Mo ang magturo sa amin kung paano namin ito maya-apply sa aming mga buhay. Thank You, Jesus. We praise Your name. Thank You, Father. Glorify You. We thank You, Holy Spirit.
for everything. We worship you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po idadako sa gawain ng pagbibigay. So, buksan po natin ang ating Biblia sa Matthew 6:19 hanggang 21. Ito po ang sabi, huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. 20, sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Doon ay walang naninirang insekto at kalawang at walang makakapasok na magnanakaw. 21, sapagkat kung nasaan naroon ang inyong puso, nasaan inyong kayamanan ay naroon din ang inyong puso. Amen? So, ang sabi po sa ating binasa, huwag daw po tayong mag-impok ng kayamanan. Tayong mga tao, lalo na yung maraming pera, sa sobrang wise niyan, nag-iimpok yan saan? Sa bangko. Di ba? At pag inimpok niya ang kayamanan niya sa bangko, syempre may tubo yan. Amen? So, ang tanong ko, kanino ba ang pinaka-the best na mag-impok? Diba? Walang iba kundi sa ating Panginoong Hesukristo. Sa ating Panginoong Diyos. Diba? At ano ba ang karakter ng iyong pag-iimpukan? Dito sa mundo, namimili ka pa ng bangkong pag-iimpukan mo. Tama? Minsan gusto mo dito sa East West. Minsan gusto mo dito sa mga bangko. Dito sa BPI. Diba? Minsan gusto mo dito sa Banco de Oro. Diba? Maraming bangko. Pero ang gusto ng Diyos sa ating mga mananampalataya, sa ating mga nagtitiwala sa Diyos, ang gusto ng Diyos ay kanino tayo mag-impok? Sa ating Diyos lamang. Ano ba ang karakter ng Diyos? Una, He is all-powerful. Ang Diyos natin ay makapangyarihan. Tama? Kung meron ka man pag-impukan, doon ka sa walang kalugi-lugi. Di ba? Ba't ko nasabing walang kalugi-lugi? Anong sabi kanina sa binasa ng ating Pastor Van? Genesis. Sino bang lumikha ng langit at lupa? God created all things. Lahat ng mga bagay na nakikita mo, ang Diyos ang lumikha niyan. Kaya kasan ka dapat mag-impok? Doon sa langit. Doon kay Lord. Doon ka sa ating Panginoong Hesukristo na kailanman hindi ka pwedeng malugi. Amen? At kapag nag-impok ka sa Diyos, sigurado yan. Tayo nga sobrang kabaitan ng Diyos Di ba? Hindi lang tubo yung ginagamit natin. Sobra-sobra pa. Yung hininga mo, yung lakas mo, kung yung tinatangkilik mo ngayon, yun po yung ipinagamit na sa atin ng Diyos. Tama? Di ba? Kaya kung meron ka man dapat pag-impukan, walang iba kundi sa ating Diyos na makapangyarihan. Sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Sa Diyos na may-ari ng ating buhay. Sa Diyos na may-ari ng ating lakas. Diyan po tayo mag-impok. Amen? Dahil ang sabi sa awit 24 verse 1, ang buong daigdig at ang lahat ng naririto, ang may-ari ay si Yahweh na ating Panginoon. Di po ba tayo nakatungtong sa daigdig na ito, na kung saan ang may-ari niyan, yung makapangyarihang Diyos na may lalang sa ating buhay. Amen? Ano pa ang katangian ng Diyos? He is wise. Di ba? Yung number 2 ni Pastor Van. Napakatalino ng Diyos. Kung matalino ka, mas matalino ang Diyos. Amen? Anong sabi sa Corinthians 9:6? 2 Corinthians 9:6. Tandaan ninyo ito, ang nagtatanim ng kakaunti ay aani ng kakaunti. At ang nagtatanim naman ng marami ay aani ng marami. Gusto mo bang umani ng marami? Totoo po, di ba? Ang Diyos kapag nagtanim ka ng marami, siyempre aani ka din ng marami. Yun ang katangian ng Diyos. Wise ang Diyos. Kung wise ka dito sa lupa, kung matalino ka, mas matalino ang Diyos sa iyo, kapatid. Di ba? Bakit naging matalino ang Diyos? Di ba? Dahil ang sabi dito, kapag magtatanim ka ng konti, alam nga naman, aani ka ng marami. So, ibig sabihin, pag tanim ka ng marami, mas marami ang ibibigay sa iyo ng Diyos. Amen? At ano sabi sa pangatlo? He is everywhere present. Di ba? Paano naging presence ang Diyos? Present ang Diyos sa iyong pangangailangan. Di ba? Ano man nasan ka man, ano man ang kalagayan mo, ang Diyos ay present yan. Amen? Ano sabi sa Filipos 4:19? At sa buhat na hindi maubos na kayamanan ng Diyos, ibinigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Di ba? At buhat sa hindi maubos
ubos na kayamanan ng Diyos, ibinigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamagitan ni Kristo Jesus. Yun po yung dapat pag-impukan natin. Walang iba kundi ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos na wise, at ang Diyos na kung saan ka man, anuman ang pangangailangan mo, presence sa dyan. Amen? Tayo po yung manalangin. Ama namin Diyos na buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Narito, O God, ang aming mga ikapo, ang aming mga offering, Panginoon. Lord, ito po yung aming itatanim bilang isang binhi. Tunay nga, O Diyos, na ito po yung pagpalain mo, Panginoon. Sa iyo po kami mag-iimpok na kung saan walang kalugian. Salamat, Panginoon. Sa iyo ko po tinitiwala ang buhay ng bawat isa. At kung meron may mga nagkukulang, Lord, pasaganahin mo sila. Kung meron man mga walang trabaho, Lord, bigyan mo po silang trabaho. Kung meron man mga kinakapos, Lord, in the name of Jesus, bigyan mo po sila, Panginoon, ng hanap buhay, O Panginoon. Tunay upang sila rin ay makapagbigay sa iyong ubasan, Panginoon, at sa iyong kaharian. Salamat, Lord. Sa iyo ko po tinitiwala ang aming mga ikapo na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Sige po, muli po tayong tumayo. Muli po tayong umawit sa ating Panginoon. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tawag po tayo sa huling panalangin. Lord, salamat, Panginoon, sa mapagpalang gabi. At sa Panginoon na narinig namin ang mapagpalang salita, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, ang iyong banal na Espiritu, isang malayang kumilos sa bawat isa. At banal na Espiritu, malaya ka magpakilala pa sa iyong mga anak, sa iyong mga tunay na sumusunod sa iyo. Lord, salamat, Panginoon, na tinuruan mo kami kung sino pa upang makilala namin tunay ang banal na Espiritu, O God. Lord, nawa mais pamuhay namin ito,
malakaran namin, Panginoon, sa aming pang-araw-araw na buhay, O God. Lord, sa iyong anak na ginamit, tunay nga, Panginoon, na bigyan mo siya ng karunungan, katalinuhan, na nagmumula lamang sa iyo, Lord. Lord, i-anoint mo siya, Panginoon, at empower mo siya, Panginoon, ng banal na Espiritu, O God. Na tunay, Panginoon, na ihayag niya, Panginoon, ang katotohanan, Panginoon, na nagmumula lamang sa iyo, O God. Lord, salamat, O God. At yan na rin, Panginoon, sa mga anak mong nanonood, sa mga anak mong naririto, tunay, O God, ang pagpapala mo, Panginoon, ay sumaamin, O God, at ang iyong banal na Espiritu ay siyang kumilos at magbago sa aming pamumuhay, Panginoon. Salamat, salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus, sa natin magsabi ng Amen.